Ikape natin tong ating ginawang nilupak kagabi. Komika! Nilupak. Ito yung aming nilupak kagabi. Kabilaan ay nabalatan. Ayan itong bombilya natanggal, sumabog. Ayan mga ka-dragon, good morning. Yan, ikape natin tong ating ginawang nilupak kagabi. Wow, ang ganda ng paligid. Kape-kape tayo mga ka-dragon. Kaya, Raod. Dahan-dahanin niyo lang yung kono. Ito, butter. Okay, kape-kape tayo guys. it's coffee time. Nilupak. Ito yung aming nilupak kagabi. Tikman na natin. Hindi na tikman kagabi. Natikman mo ba kagabi? Busog na Wala. kagabi. Patulong mga kayo mga dirabi ka pang damot kinalubanay. Untok na untok. Kasama ng loob mo. Well, Kinaluban. ngayon mas ako sa bahay. Balik ka lang sa gabi na lang. Ang kusaran, sarado na. Iniima mo po na. Makatutulog ka, mga kapay. Nagbayag pa niya katurog. Nakukaw yung turog ko. Bagsak ka agad. Wala ka pinatulog siya, gurulog ka nga dago sa ko na yun. 11:30 pa nga ako natulog. Galas 12 na. Yan ako ganit yung nagigda. Hindi ko na nga kinaya. Sabi ko bukas ng iba-ibig. Dakadan mo. Ako yung pinuto ko pala doon. Paturo na dago. Pag-orket niya pa lang eh. Talagang di ko na kaya. Nakakaantok kasi magaya. Hindi ko kayo kasi dyan. Apagida. Misana ina. Diyos ko. Nabay ka 5 minuto. Dinagnet ka ni. Parang si Richie. Nailapat lang yung likod niya sa hilang. Tulog na. Andito pa ako sa labas kagabi. Hindi ko kuhan na malayan na mga tulog na kayo. Kasla kuhan na rin. Sabi ko, baka mamaya may makakita sa akin dito. Pasok ah. Diyan ko tinuloy sa loob yung kuhan. Nag-edit. Hindi ka naputan. Nag-isbo pa nga ako. Siguro in-spray na ang ano to, no? Grosero yan. Ito. Nagtangkan na yung aming kape. Tagal ba naman? Review damdama at mabangin. Arami din na kano. Ibaba na kano adyo ko. Blow. Dapat nakakunta ni Jeko. Daga. Kalapat. Talaga eh. Hindi pwedeng ganyan na nakahang siya. Tira yan. So tingnan, silipin mo yung niluluto kong adobo doon.
Sarap na, hindi masyadong na. Ikaw ang tinagkwan? Ma'am. Bayaw? Latang. Sabi ko, te, parang wala na akong naririnig, parang tapos na. Dalawa lang. Dalawang ganito lang? Pinauwi ko rin yung isa yun. Pagkatilang nila ngayon. Ay, ma'am, uncle, dinawis ko na. Ayan guys, ito na yung ating pa-order na spaghetti. Yes. Queen, yes. Spaghetti. Ayan na guys, ang ating pa-order na pansit overload. Overload cake yan. Thank you Madam Rica sa order na pansit at spaghetti. Yes. So ayan guys, i-deliver lang namin ni Gigi itong pa-order sa Barangay Monte Claro. And babalik din tayo mamaya dito kasi nagluluto pa kami. Tsaka hinihiwa pa namin yung mga karne. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa tindahan. Kahapon sobrang lakas ng ulan nung hapon, tsaka ang lakas ng kulog at kidlat. May nagsabi sa amin na tinamaan daw ng kidlat tong akasya. Ayan naman Teo. May guhit. Ayan nalalatan. Kabilaan yan. Ito po. Buti na lang guys at walang tao dito. Kung hindi, ubos kami. Ayan Kalagting abandaman ito yung nahulog na sangalang, pero tignan nyo guys yung nabalatan. Hindi na masyado. Ayan gumuhit siya sa may sanga. Kataas pa lang po niya. Nabalatan. Buti na lang talaga walang tao dito. Andito kami nung umaga. Pero nung bandang tanghali na umuwi din kami. Nung hapon kasi sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas kasi antena. Sabi, parang kalapit nun Tapos mga ka-dragon, tignan nyo itong bumbilya natanggal, sumabog. Ante. Ayan Buti nga wala kami dito. Ba't malakas pa rin dito? Doon nga sa ating kalakas-lakas. Kahit yung saksakan daw nila Kuya Alan, sabi nung anak niya, nagputok daw. Ate ka natin ito na bang? Wala man, ito lang ang problema, yung dito sa atin, nawalan ng kuryente. Yung problema, nakasaksak pa yung chiller, baka daw masira na yung chiller. Buti na lang yung freezer, dinipros namin, tinanggal namin yung saksakan. Problema yan pag nasira. Grabe ang lakas Kabilaan nabalatan. Madalas talaga sa puno ng akasya tumatama yung kidlat. Wala, ang sibuyas natin ante nabasa. Gagurod na, uwi na tayo. Yan na, baka abutan tayo dito.
Yan, pinuntahan lang talaga namin at para makita rin namin. Kasi may nag-chat sa amin eh. Takot na sa Antiligaya.